si Nerang Echecera at today gagawa tayo ng fish and chips. Yes, itong fish and chips. At ituturo ko sa inyo kung paano maging super crispy yung batter ng fish. Itong fish and chips ay isa sa pinaka popular na pagkain dito sa Australia. Masarap to lalo na after mag-swimming. So, yung lahat ng ingredients ay ilalagay ko sa description at also sa end ng video. O, ayan, nakita niyo naman kung gaano kabilis at kadali gawin ang ating homemade fish and chips. So, golden brown siya at super crispy. And kung nagustuhan niyo tong video na to, please consider subscribing. And also, paki-hit na rin yung notification bell para ma-update kayo pag nag-upload ako. Again, thank you and I'll see you in the next video. Bye!